Hi! Hello everybody! Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na naman, natapos na naman yung maghapon natin. So, namumroblema na naman tayo kung anong iluluto. Dito, anong oras pa lang? 5:30 pa lang. So, sa inyo dyan ay alas 9:30 na sa Pilipinas. So, ang lulutuin ni Mama Rose ngayong gabi ay pinaka-simple, pinaka-matipid. Hindi siya kompleto sa sangkap. Yun lang ang available na mga sangkap sa rep ko. So, sa panahon ngayon, kailangan nating magtipid. Kaya, ito lang muna, pansit na sa pinakamatipid na paraan. Ayan. So, salamat nga po pala sa bagong subscribers na nag-iisang subscribe. Hindi ko pa na-check kung sino yun. Sino ko mang, God bless. At salamat sa patuloy na panonood. Ngayon, umpisa na natin. Ito nga pala yung ingredients: celery, pamintang durog, chicken cubes, magic, fish ball. Meron din tayong bawang na dinikdik ko na naman, ala Lola style. Meron din tayong kunting manok, yung breast part siya. Meron din carrots. Pero nalimutan ko yung tawag dito, guys. Paki-comment naman po, nalimutan kung araw yung tawag dito. Alam mo yung tawag dyan, nalimutan ko lang. Meron din tayong sibuyas, meron din tayong kunting toyo at mantika. So, start na tayo. Painitin natin ang ating kawali. Ayan. Luma na ang kawali ko. Ayan, maglagay na tayo, guys, ng mantika. Kunti lang mantika. Ayan. Sunod na natin ang bawang. Gusto ko talaga yung maraming bawang sa lahat ng niluluto. Sinunod ko na nga pala ang sibuyas. Nalimutan ko. And then yung breast, yung chicken. Meron nga pala, tinabi natin yung broth. Yung pinaglagaan itong chicken, tinabi natin para isasabaw rin natin mamaya. Para malasa talaga siya. Tapos ilagay na natin ang ating fish ball. Then, lagyan na natin ng paminta. Nagbuo na yung paminta kong dinurog. And then, nilalagyan ko agad ng magic. Ngayon guys, sunod na natin yung ating carrots. Ayan. Wala siyang cabbage. Hindi ko na nakalimutan kung bumili ng cabbage. Sunod na natin yung celery. Saka itong beans. Chicharo ba yan? Chicharo bang tawag dyan? Masarap yung medyo crispy siya. Hindi siya masyadong luto. Pag nguya mo ay crunchy. Yan, lagyan natin ng kunting toyo. Alalay lang. Ibaling matabang din sa maalat kasi pag matabang, pwede mo pang remedyohan, pwede mo pang dagdagan ng toyo or asin. Pag naalat na yan, wala nang pag-asa. Tsaka pangit sa kalusugan yung sobrang alat. Guys, tanggalin muna natin siya. Medyo nasunog. Pero masarap yung nasunog. Lagyan natin ang yung
ano niya kanina, yung pinaglagaan niya ng manok. Ayan. Tansyahin natin tubig. Tapos pakuluin na, pag kumulo na siya, ilagay na natin yung pansit saka yung nor cubes. Yan, lagay na natin nor cubes. Yan guys, kulong-kulo na siya. Parang dugo ko nung makita ko ang aking creamy. Charot lang. Ayan, ilagay na natin ang ating pansit canton. Pansit. Yan. I-ano natin, haluin natin. Kasi pag kunti yung sabaw niya, sisip-sipin niya magda-dry. Kaya ang ginawa ko, dinamihan ko kasi sinisip-sip niya yung tubig. Tansyahin natin. Lagay na natin siya. Pwede rin naman na pagkaluto ng saka mo siya ilagay. Kasi luto naman na siya. Yung sinangkot sa natin kaninang mga sangkap. Depende sa inyo kung anong paraan ng pagluluto. Iba-iba naman kasi ng paraan ng pagluluto. Basta ako, ito yung version ko. Ala pobre style. Kay pobre manta guys. Yan. Looks delicious. Sana masarap siya at magustuhan ng aking mag-aama. Especially ni Boncho. Yan, I think malapit na siya sa katotohanan. Pinakatipid na paraan. Sangkap, hindi siya kompleto. Walang chorizo de Bilbao. Sarap, meron ng chorizo de Bilbao at saka merong pork. Pwede rin haluan ng atay ng manok. Prituhin muna yung atay, syempre. Tapos, pagluto na siya, saka mo ilalagay sa ibabaw. Yan, looks yummy. Araw-araw na ang hirap mag-isip kung anong ilulutong ulam, kung anong kakainin, kasi araw-araw ba naman, hindi, mag-invento na lang tayo kung ano lang nandyan, kung anong, pag mga ganitong pizza di peligro, kailangan isip na tayo ng paraan kung paano tayo makakatipid sa hirap ng buhay ngayon. Kailangan nating maging creative kahit sa lahat ng bagay. Lang ng dasal at syaga sa trabaho. Yan, tignan na natin siya. Yan, I think ready na siya guys. The best.